Hello everyone and good evening po sa ating lahat. Today is Monday, no? July 5. Tama ba? July 5. Ayun. July 5, 2021. Bakit nag-iiba-iba yung mga dates ko, no? But anyways, hello sa inyo lahat and magandang gabi. Dito ulit tayo sa ating StockWentuhan ngayong gabing ito and habang hinihintay natin na makapasok yung ilan sa mga kasama natin, syempre batiin ko lang muna, no? Yung mga kasama natin na nandito na kanina pa. Like for example, Lori, hello sa iyo and good evening. JP, Alfred, magandang gabi. Lenore, Christopher, Ayen, Romel, also Yumir is here. So, ayan, mukhang na-enjoy ang Na-enjoy ang magandang kalakaran sa excuse me, sa ano natin, no? Sa market natin dahil green na naman yung ating market kanina. O, di ba? Hopefully, no, yung 7,000 talaga. Yun yung my hope, no? My hope, my prayer na sana mag-hold. Ayan. So, ayan. Sino pa nandito? We have Rowena, hello sa'yo. Joey, Cesar, Rosario, Jim, Lance, Oliver, Connie, Lori. Oo nga wala tayong end of day kanina. Sobrang busy. Most likely for the whole week actually. Kung titingnan ko yung schedule ko ngayong week na to, pati next week, mukhang durog na naman. Ayan. Phil, hello. Magandang gabi. Road to 8,000 sana, no? Di Merehildo, good evening po. Ayan. Phil, hello. Uy, nice. Long time, no? Mukhang nagpapayaman ng gusto tong si Phil, ah. Ayan. Sige. So, wait up lang tayo. No? Ako kasi hindi ako masyado nakapag-trade etong mga nakaraang araw. Kasi sobrang grabe. Masyadong busy, no? For my schedule. Pero I hope na medyo maging umokay na siya soon. No? So soon. Titingnan ko pa kung paano natin siya magagawa. But ayun, nevertheless, the market still is working kahit na nag-live man tayo o hindi. 'Di ba? So just continue trading, practicing, 'di ba? Yun naman lagi yun eh. Wala nang ibang mas makakapagpagaling sa atin in terms of what we do here. But of course, kailangan ma-break muna natin, no? Ma-break muna natin yung slump na chamba trades lang, 'di ba? So, sana. Kailangan. May tubig ba ako? 'Yon. Yan. Okay. Sige. It's already 8:06. Gusto ko makapagsimula tayo ng makarami kasi I'm pretty sure marami tayong mapag-uusapan ngayong gabi na to. No? So, kaya gusto ko na siyang umpisahan para solve tayong lahat. Diba? Ayan. Bati ko lang last one, no? Yung mga hindi ko pa nabati kanina. Sabi ni James, 8K agad, pwede bang 7.4K muna? Oo nga naman, may point nga naman si James dito na bago mag 8K. Pero I hope na sana talaga magtuloy-tuloy, no, ang pag-hold ng 7,000 dahil for me that's quite critical, no. Makakita tayo na nag-hold ng isang stock on a particular psychological support. Diba? Roy, good evening. Ben, Harley, Vincent, Alex, and Kathy. So, ayan, magandang gabi sa inyong lahat. I hope you are doing okay and sana nakapag-dinner na. No? Ayan. Sino ba? So, we have Camille Sofia, good evening. Gina, Butch, pabati sa asawa. May kasamang bola pero hindi yan. Okay yan si Boss Butch eh. Magandang gabi, Miss Joyce Yap. Ayan. Reynaldo, hello, good evening. Edgar, Mandoy, the Light Seeker.
Ayos Nice, nice, nice. May announcement na PSE may host cryptocurrency trading. Again, nasa ano pa to? Nabasa ko na siya kahapon, pero again, no, that is still on the works. So they're still trying to explore. For me, masyado pang maaga for PSE to do the the crypto trading, no? Kung isasali nila yan sa PSE. Pero kung tama yung hinala ko, no, they can actually do that kung gugustuhin nila. They can actually do that without affecting PSE. Okay? By going into a different domain. Sa mga IT dyan, I think you know what I mean. No? Pero sa mga hindi, siguro let's just wag na muna. Masyado ako maaga talaga. It's very very early to talk about it kasi wala pa yan. Ayan. Okay, sige, simulan na natin. Tumatagal tayo ulit. Pasensya na, no? So, ayan. Okay, so once again, good evening sa inyong lahat. Dun sa mga bago pa lang dito sa ating session, this is a regular show here at StockSilog kung saan we do live stream, no? Both sa YouTube, Facebook, at saka yun lang dalawa. Every Monday, Wednesdays, and Fridays at around 8 p.m. of course. So kung baguhan ka man or experienced a trader, you'll definitely learn something here. And syempre, remember, everything that we talk about here are not recommendations but for research purposes only. Ikaw pa rin ang pipindot ng buy or sell button. So please, think before you click. Last but not the least, if you think that this session is helpful, please do follow our social media accounts, especially sa YouTube. No? Also, share the stream. Baka mas marami tayong matulungan, especially sa Facebook. No? If you are part of those mga groups, if you can share the stream, baka sakaling marami tayong maisalba sa mga hype groups. Pangit mo sabihin, but marami talaga. Diba? So, ayun. Also kasi when you subscribe and share the stream, it actually helps us continue to deliver lahat ng videos and lahat ng mga contents natin dito for free. Ayan. Okay. So, once again, ang ating format, no? Yan. Ayan. May marami ng mga questions dito, no? Dun sa mga bago pa lang, and if you wanted to ask question or upvote a particular question, then you can go to slido.com. Tapos, ang code ko ay, of course, StockSilog. O, di ba? So, very simple lang naman tayo dito. Pero before we actually go into our questions sa ngayon, no? Gusto ko muna, wait. Let me post din pala yung kung gusto niyo lang para mas madali, no? Yan, if you have those questions, ito po. Ayan. Okay. So ako yan hindi yan yung troll. Ayan. Sige. So with that, let me check, no? Ayan. So, ang ating market kanina, medyo maganda, no? Last minute, so medyo nagkaroon ng, kung mapapansin natin dito, no? Umangat siya ng una, tapos nag-decline ng konti. And then, as it declines, biglang last minute, boom. Diba? Masaya. So, PSEI is up kanina of about 34 points or 0.48%. So, we close at 7,036.38 with a value turnover na masyadong manipis. 4 billion lamang. Okay? Advancers taking the lead, 110 versus 98 na decliners, tapos 51 naman ang unchanged. Ang foreign natin is net foreign sell tayo today of about, magkano to? Mga nasa 600? Mga 600 million. No? So, everyone, all sectors are in green, maliban sa financial sector na siyang nag-iisa lang na nasa red. Ayan. Stat sheet, sige, silipin natin. Worst loser we have ever. So, grabe yung volatility niya, no? Lagi siyang either nasa top gainer or top loser. At least on the top 10 nung dalawa na yun parang nagkakaroon ng salitan lang. Diba? Pero ano nga ba nangyari na kay Ever dito? Ayan yun. Nagkakaroon na siya ng volatility dito sa area na to.
While, sino pa ba? Actually, kasabay niya 'to si Gio. Madalas ko 'to napapansin si Gio, eh. Ewan ko lang, kung may hindi ko alam kung meron silang relationship sa isa't isa, pero pagka gumagalaw si Ever, gumagalaw din si Gio. So, try to check na lang their charts kung gaano sila kasabay or kahiwalay. So, up to you. On top gainers naman, ayan, so si SSP, wow, 16%. SSP, anong meron? May news kaya? Kasi I know now merong news, 'di ba? Ito yung nag-subscribe yung kanilang mother company, which is Now Corp. Well, ito 'yon sa Now Telecom, which is their telecom arm, no, na hindi pa listed, ha. Hindi pa listed ang Now Telecom. Ang listed pa lang ay Now Corp. Okay? That's followed by OPM, Picorma, CHP, IMI, SEC is also here, M-Wide, and yung iba pa. So, ayan. Again, no, medyo maganda yung ating market ngayong araw na to. And I hope, no, na sana magtuloy-tuloy. I will be expecting a take profit na candle, most likely baka bukas or until Thursday, no? Just to make it healthier, no? So again, on a rallying stock, or on this note, the index, importante pa rin na mayroong take profit. Hindi pwedeng hindi. Dahil mas nakakatakot 'yon. Exciting, oo. Pero nakakatakot 'yon pagka wala. Okay? So, ayan. Okay, now let me go back sa comment section. Silipin ko lang saglit kung may mga comment dito or may mga added feedback. Tapos pupunta tayo doon sa ating questions. Okay? Which is eto. Ayan, pinopost ko ulit. Yan. Just go to slido.com tapos code StockSilog, o kaya naman yung pinost ko lang bago lang na mga yung link. Okay? So, ayan. Sino pa nandito? Alex, magandang gabi. Natagalan sila sa REITs, baka ganoon din sa crypto, yeah. Most likely. Although yung difference lang kasi is that ang REITs kasi, matagal din yun, 2009 pa lang yata, no, naipasa na yung REITs. And then the first ever was 2020. So ganun katagal, no. Natagalan sila sa IRR kasi pabalik-balik siya sa sa Supreme Court yata for the yung review. So, I don't know how they will do it on crypto side, kung sakasakali, no? But then again, it's still too early. Francisco, good evening. Donachel, Vilma, John, BJ, V, MJ, Joel na nag-share na. Maraming salamat. V, ano na kaya si BSC? Hindi ko pa alam. Ayan. Ro, ano po ang disclosure ng Now? Yung kay Now ay... Saan ba yun? Di ba nag-halt ang na-suspend yung kanilang trading last Friday. So ngayon ngayon siya naging nakabalik. No? And that is because of this one. Tama ba? Ito nga ba yun? Ay, hindi pa. Hindi ito yun. Yung isa pa. Basta, nagkaroon ng kasi, ng additional investment etong si Now Corp kay Now Telecom. So, yun yung reason nun. Okay, sige. Let's move on na to our questions, no? So, again, we are using slido.com. Ayan. So, ito, no? Just post your questions here. Tapos, yun yung pag-uusapan natin. So, your question, or if you want to upvote a particular question, pwede rin naman. Yan. Sige. So, let's start, no? Unahin ko muna si Ginuman. Wow. Ayos sa pangalan na. Anong masasuggest mong stock na pwedeng ibodega, trade, at kung trader ka, anong qualities ang hinahanap mo?
Okay. So, unahin ko na muna yung unang question dito. Anong mga stock ang pwedeng ibodega? Anong stock ang pwedeng ibodega trade? At kung trader ka, anong qualities ng stock ang hinahanap mo? Okay. For bodega, bodega trade kasi whenever you say that, parang ang dating sa akin is yung kung anong mga pwedeng swing, di ba? Okay. So, kung ganun yung tanong, then definitely, same thing na ginagawa natin, di ba? We try to find stocks na nasa support na nagba-bounce. Okay? So, yun yung mga stock na magandang ibodega. Kasi nasa support siya. The moment na it bounce, then dun sasakay. Di ba? And then kung trader naman, anong quality stocks? Medyo naguluhan ako doon. At kung trader ka, so anong kinaibahan ng kung trader, yung trader na ito, no, sa trader na bodega trader. Hindi ko na gets. Baka may specific ang question doon, no? But anyways, yun nga, ang pinaka-quality talaga na hinahanap ko is of course yung mga pwedeng pang bounce. Yung galing talaga sa baba. Okay? Or alternatively, hindi lang naman yon. Even doon sa mga all-time high. Okay? So ito, ito, tip lang ito. Again, I'm not giving out any stocks dahil hindi ko style yon. Hindi ako nagbibigay ng stock na, oh guys, i-trade nyo to. Hindi ako ganun. Kaya lang, inom lang ako. But, what I try to share to you is kung ano yung mga hinahanap ko and paano ko siya pinipick. Kumbaga, more on stock picking, no? Yung mga qualifiers ko. Okay. So, remember, di ba, sabi natin kanina, so right now PSEI is at 7,000. Okay? Let's assume na this is already the recovery of the market. Assume mag-a-assume lang tayo. I'm not saying na recovery na tayo. We are there. We are not there yet. Pero nakakita tayo ng mga magaganda ng signal. Okay? So on a market na recovering, sa mga market na nagre-recover, so bouncing, no? Tapos recovering. Look for stocks na malapit sa 52-week high. Okay? Look for stock na malapit sa 52-week high. Okay? Kasi most likely, marami rin ang tumitingin na doon. Okay? How would you look for that? Kung you are in Investa, no? Just simply go to Investa, tapos saan ba yung Investa ko dito? Ito. Tapos you can go to Screener. Ayan. And then from here, usually ang hinahanap ko lang is mga 10% or less below the high. Okay? And then if you run that, yan. So sila na ang at least ito yung immediate mo na pwede mong i-shortlist. Okay? Ito yung immediate na. Why nasa 52-week high ako naghahanap or tumitingin? Kasi on a recovering market, ang unang sinisilip talaga dyan is kung ano yung mga pwedeng magkakaroon ng mga breakout plays. Okay? Sa mga recovering market, breakout plays ang hinahanap dito. Sila nauuna. Sila yung, kumbaga, if you're looking for yung mga magkakaroon ng mga major moves, yun muna. Tapos, once na makagawa na yung mga nag-all-time highs na yung mga yan, then saka susunod ang ang index. Okay? So again, look for yung hirap naman ito. Medyo lakihan natin ng konti. Ayan. So again, on the swing trade setup, di ba? As we always say, pag ganito lagi yan.
Okay? Pero there are a lot of times na yung mga recovering market, they break out to create another range sa taas. Tapos ganun ulit, breakout. Okay? So unahin nyo muna to. Kung naghahanap kayo ng gusto nyo mga immediate mga short-term plays lang, look for that. And again, how to go with that is just go to Investa minus 10% below the 52-week high. And then doon na maghanap, no? Plot nyo lang yung mga charts ninyo and you're good to go. Just scrolling at this one, I can see na I have 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7 out of 11 on my watch list are here. Yeah. Okay. So, ayun. Just a quick tip, no? For you guys. So, I think nasagot ko na naman na to. Ano ba yan? Okay. Next. LTG is on a gravestone doji. Form at a support line and on a range descending triangle. How do we interpret this doji? Breakdown to lower price or reversal? Teka ha, hindi ko masyadong kabisado si LTG eh. So, let's check. Hindi ko na nga to. Let's imagine na lang muna wala akong support dito. Okay? Yan. Para less bias. Ika nga. Ano ba to? Moving average ko pala yun. Okay. So, kung sino ask si Anonymous. So, Anonymous, no? On those, yung mga doji, no? They are only, for me, they are only effective or they are more effective kapag yung stock is nagrarally. Okay? Either rallying up or rallying down. Okay? Pero if the stock is going into a para more on a consolidation type, just like this one, itong kay LTG, this is more on a consolidation eh. No? Then, this one, hindi siya ganun ka-strong for me. Okay? And kung pamasinin mo rin yun, again, ito rin another consideration on those mga ganito, mga dojis. No? They are strong kung halimbawa, yung mga candlestick prior to that are mostly mga mga full candles. Pero on this one, hindi eh. Kasi mapapansin mo, you have doji here, meron dito, ito rin, this can be considered also. So, masyadong marami. No? Yung part na marami yung mga dojis dito, it means that the traders are not really, kumbaga, hindi sila ganong ka-confident doon sa trade. Kaya they are sometimes ending up closing doon sa opening price mismo. Okay? So again, for Anonymous, on this one, maganda yung formation, no? Kasi it's doing that, it's doing that range na, kasi kung titingnan mo yan, no? Diba? It's doing that range eh. So that is good. However, for me, I will not refer to just this one, no? Kasi minsan mas maraming candle na pagbabasehan, mas malakas siya. Okay? So, ayan. From Camille, buti nag-hold yung PSE at 7K. Anong sector po usually maagang makakabawi? Yung pinakamabilis usually sa mga market recovery, financial. Kasi technically nasa kanila yung mga pera natin or nasa kanila yung pera eh. 'Di ba? Pero kung sino yung mga mas malalakas humataw in terms of the swing, yung kung sino may pinakamalaki mga upside, usually I would go with dun sa mga stocks na sobrang
sobrang kinawawa during the bearish market, no? Now, given that we are coming from we are in a pandemic, so my take, sectors na pwede na mataas potential yung upside, ng mga nakawawa, we have there the gaming sector. Gamings like Bloom, tawag dito, PLC, hindi ko kabisado lahat ng ng gaming. Pero yon, mga yon. Tapos especially on the pandemic, yung industrial tsaka construction na stocks, no? Kasi kawawa sila nung pandemic eh. Yung mga stocks like the property tsaka telco, sa ngayon hindi. Kasi nauna na sila eh. Especially sa telco. Wala masyadong movement na sa kanila. Yun yung yun yung take ko. Okay. After that, do we need to rely on foreign buyers? Bakit can we not do it alone without them? Sasagutin ko yung pangalawa mo. Can we do it without them? Yes, we can. Pero why they are being monitored is because malaki kasi yung capital nila. Okay, we have proven na kaya natin ang market natin alone. But of course, foreign market are there and they are not going anywhere. Okay? They are selling. Yes, that's true. Pero pumapasok din naman sila paunti-unti. No? Now, do we need to rely on foreign buyers? We don't. Okay? Kasi kaya naman natin. But again, malaki yung capital nila eh. And that's actually what is sometimes kapag ka merong mga times of disaster or kung ano man, sila din yung sumasalba sa market. So, ayan. Just lang siguro, try to live with them. No? Wag na tayong foreign lang yan. I mean, minamanipulate nila yung market, mga ganyan. No. They are really part of our market. So, let's just live na makisabay na lang tayo kung kaya natin, or kung hindi, then let's make our personal parang strategy, no, on how to trade na kasama talaga sila. Okay. Next, sabi rin, curious lang ako, ilang kaya dito ang gumagamit ng charts ni StockSilog at ilan ang may sariling charts? O nga, no? Curious din ako. Gumagamit ng teka lang. Wala naman akong chart. O nga, no? Napaisip ako doon, no? Teka, wala pala akong chart. Ang meron chart lang is yung mga broker at saka ang mga, ang tawag doon? At yung investa. No? Pero baka ang ibig niya sabihin is kung sino yung gumagamit ng mga yung mga analysis ko, no? At saka kung ilan yung mga merong sarili. So yeah, I'm curious also. If you can share that, no, much better. And ang preference ko dapat meron kayong sarili yung charts. Dapat meron kayong sarili yung charts, no? And hindi lang basta-basta nagre-refer sa mga sinasabi ko. Diba? Kasi nga sabi ko, ever since naman sinasabi ko rito na this is not a reco site. This is more on, kumbaga, knowledge sharing lang. No? I'm just sharing what I know, yung how I trade, and then still up to you kung paano yung trade. So, dapat meron talaga kayong charts. Okay? Next. SEC, I got a 1239, 1690, 16.8 siya ngayon. Okay. That's 35% profit. Should I take it? So, ito. I have no idea kung nasan yung resistance ni SEC sa ngayon, Jackson, ha? So, let me ask you this. Why not?
Kasi that's profit na eh. Di ba? What would be your reason kung bakit hindi mo pa siya iti-take profit? Or kahit partial, let's say. Okay? So consider those. Consider answering that question. Next. Oh, ang bilis gumalaw ah. Wait lang, ito muna. Yung gumagamit po ba kayo ng PE ratio sa pagpili ng stocks na bibilhin? Not always. No, hindi lagi. I am using PE ratio, no, pero hindi ko siya laging ginagamit. No. I just refer to the PE ratio especially on my long term. Pero syempre depende sa industry or sa sector. Kasi may mga ibang sector na hindi ganun kaganda yung hindi ganun kaganda yung PE ratio and yet they are doing really really good. No? So, kumbaga lang yan, may binabagayan ika nga. No? Pero yeah, I am a big fan of PE ratio no pagdating sa mga fundamentals. Okay. Ayan. So, eto, may tamang paraan po ba ng pagcha-chart? Kasi marami nagko-conflict na charts. Kahit ako naguguluhan kung mayroong isa. Gets ka tong part na to. And ito rin yung tanong ko nung nag-start ako. No? Kung meron bang tamang paraan ng pagcha-chart? So, my answer to that is yes. Merong tamang paraan ng pagcha-chart. No? And that is by following a certain rule. And yung rule na yon is depende doon sa magiging point of reference mo. Okay, kasi sobrang dami nating mga technical indicators, di ba? Yan. Kasi as yung additional niya is that sabi niya kasi rito, kasi marami nagko-conflict na chart. Kahit ako naguguluhan. Okay. My tips for you here, just focus on 1 to 2, maximum of 3 na indicators. Yun lang. Kaya ka nagkakaroon ng conflict kasi masyado ka maraming iniisip ng mga indicators eh. No? And again, always remember indicators are there as tools. Gamit mo lang siya. Ikaw pa rin yung magde-decide kasi kung paano mo siya gagamitin and kung kailan mo siya gagamitin. Okay? So, ayan, just focus on maximum of 3, ideally just 1. Okay? So, ayan. Next, pwede po bang dalawang account sa FMA, isa pang long term at isang pang swing? Yes, pwede. No? Pero I won't recommend doing that. Kasi kung gagawa ka lang naman ng pangalawang account, then might as well go with another broker. So that you can take advantage of having 2 research team working with you or working for you. Diba? Pili mo lang yung mga medyo okay pagdating sa research or yung may mga research page basically. Okay? So, ayun. Teka lang sige. Etong kay Anonymous ulit. And then pumunta ako dun sa comment section natin after neto. Medyo nalilito rin ako sa FIBO kung saan pwesto dapat mag-trace. Example, si Green, saan low ako po pwesto? Sa March 24, 2020 or sa malapit sa December 29? Okay. Sige, let me give a crack out dun sa part na to, no? Okay. Ayoko yan. Gusto ko yung fresh. So, refresh ko to. Para mas madali. Yan. Para walang laman. So, green. Okay. So, ang tanong dito, again, is sa March 24 ba or sa December 2020? December 20, which is mga roughly around this area. At saka March 24, 2020 din. Which is ito. Okay. Okay, sige. So for Anonymous,
no? Usually ang strategy ko kasi on how to build the on how to plot a Fibo is simple, no? I go to the recent high and then recent low. Okay? Kung ano lang nakikita mo sa screen, basically, no? So, for this one, or an example of this, no? Ayan. So, I'll go with, saan yun? Fibo. My recent high was this, and then my recent low was this. Gets? Kasi yun yung pinaka-recent eh. No? Now, if you can imagine, this one is the short-term version. Okay? So, pero kung papansinin mo, no, valid na siya, actually. Yan pa lang valid na eh. Kita mo kung paano siya kung paano nagko-consolidate dun sa area ng retracement level. Now, sabi ko kanina, 'di ba, this is my short term. How about mga mid-term or long term? Then that's the time that I try to zoom out, no? Hanggang dito. Now, this is my long term, no? So from here, I go from the bottom to top. Bakit? Kasi I am now looking for the retracement level from this side. Ayan. Okay? So, ayun, ganun lang naman. I hope na explain ko siya ng maayos, no? Sana. Sana. Okay? Just remember, no, pagdating dito, it depends kasi sa perspective mo eh, kung saan mo siya nakikita. No? Sa akin kasi, for some reason, baka dahil lang sa experience, pero sa akin kasi, it's quite easy to spot, no, kung saan. Ang ganda na ito. 340 niya, no? Ang ganda, sayang to. Pero, well, okay na rin naman kahit paano. Ayan. So, I hope I was able to answer that question. Ayan. So, before I go to this one, comment section muna ako, no? Silipin ko lang. Mabilisan ko may mga comment dito about do sa mga pinagsasabi ko kanina. Sabi ni James dito, sana may writing pad. Ano ba tawag doon? Para mas madali magsabi. Oo nga eh, mahirap sa mouse. Hindi ko rin alam. Meron akong actually naghahanap talaga ako ng ganun, no? Pero wala pa akong makita na maayos kasi may iba na pwede mo siyang maging writing pad pero you have to move from, kunwari, hindi mo siya pwede gamitin diretso doon sa doon sa chart. Kailangan mag-open ng specific na mga application niya. Tapos doon ka magdo-doodle. No? So may mga ganun eh. Benji, good evening. Question po, gumaganto ba kayo ng PE ratio? Ay, okay. So I think nasagot ko na yan. Si David, ako gumagaya lang ng style. Again, wala namang masama na gumaya ng style. Actually, ganun din naman ako nag-start eh. Gumagaya lang ako ng style ng iba, no? Pero, sooner or later, you have to, hindi naman create your own style, but try to identify, no, kung saan ka mas komportableng style. Okay? Kasi, yun eh. Kung gaya lang ng gaya, then wala akong mapapala doon. You have to look for something na komportable ka, no? Based on yung time sa market na kaya mo maghintay, at saka yung situation and capital mo, no? Robert, yung tech mag-up pa ba yan? Hindi ko po alam, no? Hindi ko alam kung mag-up yan. Hindi ko rin alam kung magda-down siya kasi technically walang nakakalam yan. Si James, may sarili akong charts pero dati 100% kinokopya ko chart ni StockSilog. Yan, dapat ganun, no? Okay, again, sabi ko nga, okay lang ako mangopya, but you have to make sure na meron kang sarili mong charts eventually, no? Yung kaya mong gawin kahit natutulog ka. Kung kaya mong gumawa ng sarili mong mga setups why not, diba?
What else? Sabi ni Jackson, I have mine, foreign, local, at crypto. I'll learn Forex next year na lang siguro. Okay. Actually, mas madali nga ang Forex kaysa crypto eh. Ewan ko, for some reason. Mas nagugustuhan ko yung Forex. Kaso nga lang, ngayon, mas prefer ko lang yung crypto dahil, for me, mas exciting. Dahil maraming mga updates kasi. Sa Forex, maganda yung galawan, mabilisan din, parang sa crypto. Pero, nabobore ako pag nagre-research ako sa kanila eh. Masyadong malalalim eh. Yan. Meron kayang ganong chartist ginamit lang. Good luck. Parang gusto ko kung merong ganito, parang gusto ko makipagpustahan sa kanya kung gaano siya ka-successful, no? Kasi sobrang, pag marami kang indicator kasi, ang tendency naman nun is marami kang triggers, no? Ang problema with those triggers, minsan iba-iba rin sila ng ginagawa. Diba? So, kaya mahirap talaga yung marami. So, James, I highly doubt na merong mga gumagamit ng gano'n. Malamang ligaw na yung mga yon or wala na sa market. Kamatis man, yung Fibo po experience lang talaga, and for starter, pwede gamitin yung auto Fibo. Oo nga pala, no? Nawala sa isip ko yon. Yung nagtanong about Fibo kanina, yan, merong auto Fibo dito si Investa. You can use that as well. No? Kaso nga lang hindi ko alam baka kailangan nito ng at least naka-prime ka yata. If I'm not mistaken. Hindi yata siya available sa free. No? Marlene, nag-journal? Yes, I am doing journals din. Hindi pwedeng wala. Madalas nakakaligtaan ko siya, no? Pero what I usually do is every weekend, kapag nagre-review ako ng mga watchlist ko, binabalikan ko. So, in-extract ko yung mga naging trades ko for the week or yung mga na-miss out kong weeks, and then pinapasok ko pa din. Okay? Kasi yun yung isang ko eh. If you are looking for a good reference na book on trading, your journal will be the best. Okay? So, ako yun yung paniniwala ko. Yan. Sabi ni David dito, I do my own charts based on you lang preferably, but I do not like crypto this time. Medyo ba yung crypto sa ngayon, pero masaya siya ha. Actually dito, kung halimbawa gusto niyo maglaro talaga ng or gusto niyo matutunan yung sa trading, you can play sa crypto kasi sobrang volatile niya eh. No, plus 24 hours pa siya, 'di ba? So pwedeng laruan. Kumbaga training ground, no? Kung wala kayong time mag-backtest. Rektang trading, di ba? Ayan, okay. So, sige, balik muna ako doon sa ating sa questions ko kasi parang kanina naka-17 na tayo, ngayon 16 pa din. Anyari? Hindi yata nauubos. Okay. M-wide, can this be considered breakout price up? M-wide. Kakabalikan ko lang yung chart ko. Noong nakaraan nakikita ko sa M-wide na maganda yung movement eh. Okay. For me, hindi pa, no? At the very least, etong MA200. Gusto ko makita mabasag niya to. No? Nag-break siya, oo, pero hindi pa. Kasi, for a breakout to happen, dapat ma-break niya muna yung immediate resistance. And for me, that immediate resistance is this. No? So, konti pa. And I think tomorrow we'll see kung ano yung gagawin niya. No? And actually, kung papansin niyo, this is already a reverse head and shoulders. Diba? Excuse me. Yan. What else? Now, trading suspension lifted. There is gap jump up. How should we handle this type of gap? And is it good to trade? Now, yung pagka-lift, no? O yung nga, breakout nga to. How to deal with this one? Simple. Kung paano ka mag-trade ng isang gap tuloy, ng isang breakout.
So for me, no, kapag kami breakout, then hayaan mo lang siya mag-breakout. Tapos wait for the pullback. No? Pag yung pullback na bumalik doon sa loob ng magkano to 2.70, then that's the time that I will be taking profit. Pero kapag nag-hold yan dito, no, then I'll hold. Okay? So, ganun lang. Walang difference sa ibang... Alam ko nandito pa yung... saan na ba yun? Trading setups. Ito. Trading the breakout. So, ayan. Ganyan lang. Ay. Sorry. Ayan. So, on the breakout candle, I wait for the pullback. And then, on that pullback, doon ako bibili. As long as yung pullback is hindi siya bababa below that support line. So, ayan. Binibilisan ko lang ha. Ay. Hala, ano yung ang bilis naman nun. Sorry. Tech, price drop, future closer to 5.5, which is the SRO. What best way to trade this? Okay, pagdating kasi sa mga SROs, ito lang, no? The moment na lumalapit siya doon sa kanyang tawag doon yung declared price na 5.5 or kung ano man yung declared price niya na yon, there's a good chance na pwede siya mag-rebound on the short term. Okay? Again, that's just based on my previous encounter sa mga SROs, no? Kasi the good thing about having that price there na 5.5, that means a lot of people are already looking at that number, which means that is most likely going to be the support. No? So, tignan ko lang muna si Tech, no? Oh, 5.58 na pala siya. Yeah. Asan yung 550? Nandito sa area na to. So, medyo malapit na. No, pag ganito ang situation, despite the fact na nasa 520 yung aking support, I'll start monitoring this. No? And see kung anong gagawin niya sa 550. Which is actually lapit na niya yung. Ayan na siya yun. So, pwede na ako mag-swing dito eh. Diba? This is a potential swing setup. No? Tingnan ko nga yung bid and ask. Oh, yan na nga din eh. Nagkakaroon na ng volume dito sa sa buy side. Most likely yun din yung inaabangan nila. Heavy gat yung volume na rito sa buy side eh. Try to compare that here. So mga swing traders, abangan ang susunod na kabanata kay Tech. Sir, sakto na ba sa FIBO ang APL? APL? Tayo Or dahil malaki lang yung ko? Malaki lang yata yung... Malaki lang kasi yung range ko siguro. No? Kasi yan yun from dito all the way up sa pinaka-resistance niya. No? Again, depende yan kung saan mo nakikita yung FIBO mo. What's the difference between SRO and FOO? Okay. FOO is follow-on offering. Bilis naman. Ano nangyari? Yan. What's the difference between SRO and FOO? Okay. Number one, pareha silang dilution event.
Okay? Ibig sabihin nun pwede siya mag-cause na yung price, lumiit dahil yung value nung each share nadi-dilute or lumiliit, 'no? So yun yung pagkakahalintulad nila or yung common denominator, 'no? Sa SRO, okay, sa SRO kailangan mo meron kang hawak before ka maging eligible. So kailangan meron kang hawak na tech and then bibigyan ka ng offer. Oh, eto, at every 1.68 mo bibigyan kita ng one stock of tech sa ganitong presyo. Versus sa FOO. Sa FOO naman, para din siyang IPO, no? Same thing. Para ka nag-IPO. So meron din yung mga hindi man naabot sa prospectus, no? Pero at least may mga offer period, may mga ganyan-ganyan din siya, no? Pero dito sa FOO, kahit wala kang hawak, pwede kang bumili. Okay? So yun yung difference silang dalawa. Do you have preferred shares for long-term investment? Do you have preferred shares? Wala po. Wala akong preferred shares. Ano pong pros and cons of preferred share? Thank you. O nga, no, hindi ko halos napag-isipan kung ano yung pros and cons kasi hindi ko masyadong tinitingnan talaga yung preferred shares. No? Pero come to think of it, parang gusto ko nga magkaroon ng holdings ng preferred shares. Lalo na yung sa M-Wide, ang ganda nung ano eh. Ang ganda nung mga terms nila eh. No? So, pros and cons. Pros ng preferred share kapag ka na-bankrupt yung company, which is hindi naman siguro na mangyayari in the short term. No? At least may laban ka. Mas malaki yung chance mo na makukuha mo pa rin yung ano mo. Na may makukuha ka. No? Cons, hindi siya ganun kagalaw. So, very little price movement. Yun lang. What else? Gumagamit din pa kayo ng pre-investor? Yep, I do. In fact, I was looking at their, kanina, ito. I was reading their, pangalan nito? Entry doon sa Philinvest na, Philinvest na REIT. Kasi may nilabas na, ito, Philinvest REIT. May nilabas ang, ano to ulit? Ay. Login lang ako. Ayan. Sino nagbigay nito? Hala, anong broker to? Ito yung letter A. Unicapital. Unicap. Yan. So, binabasa ko lang siya kanina. Interested lang ako dun sa sa ginagamit nila. So yeah, I use Pinoy Investor. Yan. So if you guys wanted to have a good read sa mga stocks, yung mga tawag ito, mga research, Pinoy Investor is one good resource, no? Yan. Hindi ko naman masyadong binebenta itong si Pinoy Investor. It's just that I just use it, no? Yun lang. Kung gusto nyo mag-subscribe, let me know. Meron akong referral code. Ayun lang. Pero again, walang pilitan. So, up to you. Okay. Heard nyo that PSE will make trim down stock equity for those stocks that are not in operation on hold or suspension or bankrupt. Should we pick care? Parang potol. Hindi ko na-gets. No? Heard that PSE will trim down. Ito ba yung pinost? May pinost din kasi ako kanina. No? Related dito. Well, basically what that means is PSE is now looking at magkakaroon na ng kumbaga time frame para dun sa mga naka-suspend na mga stocks.
No, kasi totally wala. And that is the reason why we are seeing those issues, hindi lang kay AR ha, but yung mga naging issues pa before. Kasi PSE does not have any ruling pagdating doon sa mga companies na hindi operational or yung mga matatagal ng suspended. Ang dami ng stock na matatagal ng suspended pero hindi pa nawawala sa PSE. No? It's just that wala lang talaga silang ruling on those. Kaya wala silang magawa. Unfortunately. Pero hopefully, no, with this move, sana magawa nila ng paraan. Okay, what else? How to trade cup and handle like SEC. First cup and handle was not successful, but for my cup and handle, what expected target price from cup and handle? Ako kasi, whenever I see cup and handles, hindi ko tinitingnan hindi ako nag-measure ng target price. No? Wala lang, hindi ko lang siya trip. I mean, nag-base pa rin kasi ako dun sa iba ko pang mga pwedeng makita eh. Kaya I don't. Pero usually, if I'm not mistaken you can correct me if I'm wrong, sa isang cup and handle, ang target price niya is yung size ng cup. No, size ng cup. So, SCC daw, no? Cup and handle nga ba si SCC? Hindi eh. This is not cup and hand. Okay, pwede. Kaso na-break na eh. Hindi, I'm looking at this one kasi. So, for example, this ganyan. Diba? Or another thing is, syempre, this. Okay. Tapos ito. Pwede, no? Kasi usually, how according dun sa nabasa ko, is we measure yung depth nito. And then apply yon on the handle. So about 50%, which means from here, that is also ayan, mga ganyan. So potential target price is nasa around 18 pesos. 1860, mga ganon. No? That's on a cup and handle. No? Bilis. Wait lang Alas 9 na pala. Sige, ganito. I'll just pick siguro dalawa na lang mo. No, I'll make it 3 dito sa Slido natin. I'll pick 3 questions tapos I'll move to the comment box tapos stock request tayo. Okay? Para mabilis. Nasaan na yan? So, tapos na tong part na to. Pili lang akong 3 Not necessarily yung nasa top. I think may mga nauna dito sa baba na hindi na vote up eh. Ito, very quickly lang. Bakit tagal ng TBA ng stock dividend nila? Hindi ko alam. Ang niyan ay ang Sealand mismo. So, sila kasi yung mag-decide niyan eh. No, hindi PSE, unfortunately. So, wala. Abang-abang lang yan pag ganyan. Jackson, will you warn us if the market is frothing due to over speculation on pandemic rebound? Ang problema kasi sa ganito, no, we cannot really anticipate na paano ko ba siya explain? We can only know na it happened when it happened. Kumaga tapos na siya. No, so I cannot give you a warning on something na hindi pa tapos. Gets? So, parang ganun.
Magbe-breakout na ba bukas ang sa 52-week high ang SEC? Hindi ko po alam. Sana alam ko pero hindi talaga, pasensya. And pag may nagsabing nakakaalam niya na alam niyang magbe-breakout bukas, pakikotosan. For me, please, pakikotosan. Are we approaching post-pandemic bubble? No. We are far from it. We are still far from it. No. And I don't think there is that for me, I don't think there's that post-pandemic bubble. There's just recovery or stagnation. Tamang term doon, stagnation. Yung nagiging stagnant. Nagsa-stagnate yung news. No? So, yun lang yung nakikita ko. But post-pandemic bubble, I don't think there would be something like that. There cannot be a bubble on a post-pandemic. Yun yung ano ko. Sige ito. Does it mean we can buy majority stocks and will earn na? No. It doesn't. Hindi yun yung point ng having that 7K level. The point of having the 7K level is for the other investors na still on the sideline to have confidence na the market is already on the support or at least may konting push na. So encouragement siya doon sa mga naka-sideline. No? So yung buying majority stocks na tapos mag-earn ka na, not necessarily. Okay, confidence yung pinag-uusapan dito pagka we are talking about this 7K level. No? Sir, ilang klase po yung dividends na binibigay? May nakikita kasi ako, may preferred at cash dividend. Okay. Well, ulitin ko ha. There is a preferred share and then there are common shares. Preferred shares, common shares. Those are the type of shares sa market. Okay? While in terms of the dividends naman, there are three. There are cash dividends, there are property dividend, and there are stock dividend. Okay? So, magkakaiba sila ha. Preferred and common are type of stock. Yung mention ko na huli, there are type of dividends. So, magkakaiba sila. Okay, so yun lang muna for the first Lido. Now, let me go back quickly lang din sa ating comment section. Kung may masasagot pa tayong konti pa dito. For V, dati avail sa free ang SNR and 52-week high tas FIBO kay Investa. Pero ngayon need na ng Investa Prime. Ayun lang. Yeah. Hindi ko kasi pinapansin yung mga yan before. So, I didn't know na... So, free pala siya before, no? Okay. Ako kasi naka-prime na ako sa kanya. Kaya I have access. Pero hindi ko rin naman nagagamit. Christopher, ba't umaari ba yung mga cement stocks? Ayun. Ito yung sinasabi ko kanina, no, na kapag because we are in the pandemic, kapag nag-recover ang market, isa sila sa mga nakikita ko. Ito yung nasa construction. No, construction na stocks. Yan, si Eagle, si Holcim, si CHP. So, the reason why umaari ba sila sa ganyan is dahil sila rin kasi yung mga pinaka-affected noong nakaraan. Isa sila sa mga pinaka-affected. Okay. Itong kay George, I think nasagot ko na siya, no? It would be a good welcome for crypto, pero I don't see it happening anytime soon. It will take years, no? And considering yung ruling ngayon ng PSE on stocks, I don't think it will work out for crypto dahil masyadong malaki yung difference, no? Unless of course they separate it, no? Kumbaga PSE will just help pero it's on a entirely different na exchange and platform. Joshua, pa-share ng referral code. Sure. Makukuha ko ba yun? Ito, very quickly lang, no? Since may nanghingi. Paano ba yun? Affiliates. Tapos, ayun, ito.
Ayan. Para kay Joshua. Ayan. So, you can use that. No? Ayan. Okay, what else? Lee, hello, buti nakaabot ka nga. Ayan. Okay, sige. So, yun na lang, no? 9:08 na. So, now, let's go to stock request. Okay? So, pagdating sa stock request natin, ayan. So far, ito pa lang siya. 14. Ayan. So, if you wanted to participate, guys, once again, no? Hanapin ko lang to vote. Ito. Ayan. Nawala. Ayan. So, if you want to vote for your stock or upvote o stock, yan, gamitin nyo lang yan. And I'll give you siguro mga around 1 minute to submit. Inom lang ako na tawang parang hiningal ako doon sa pagsasalita ko lang no? So, wala akong tubig saglit 1 minute, sige lang. Okay, so I'm back. And now, ayan. So maraming salamat sa mga nag-send ng kanilang mga stock requests. So with this, sige, let's start, no? I'll give siguro mga 10 more minutes para mag-update or mag-upvote. And then I'll be closing out the voting button para ma-capture natin yung Okay. While waiting for that, so ayan. And then live polls. Ayan. Mas gusto ko siyang gamitin dito dahil at least nakikita ko tong part na to. Okay. Sige. 9:11, I'll close it at around mga 9:15. Since nauna rito si BHI, then let's go with BHI muna. Oo. Okay. So still forming, no? Forming pa rin itong si BHI at the moment. Pero is this for a 52-week high or all-time high? Hindi pa. Hindi pa. Okay. Potential all-time high. And kung matutuloy itong itong head and shoulders, hindi pa natin alam. No? So we'll see. Let's see how this one turns out eventually. No? Okay, kasi maganda pa rin yung volume niya. Increasing yung volume pa din. And kung even this MA50, maganda pa rin yung positioning niya dun sa taas. No? So, kung meron akong hawak na BHI at this level, I'll hold. Okay? I'll hold. I'll set my cut loss doon sa 1200, 0.1200. Okay? In terms of the target, wala pa akong target. Ay, ito meron na pala. Hindi, nasa taas yung target ko 2400, ang laki nun. That 2400 equates to 70%. Diba? Ang saya.
Okay. So, again, no, pagdating dito kay BHI, since hindi pa siya tapos totally, no, hindi pa nakokompleto, kung makokompleto man niya itong head and shoulders pattern, then hold lang ako dito sa kanya. No? Again, cut loss at 12.12. Kung wala naman akong hawak na BHI, then I'll wait. No? I'll wait up. Tignan ko kung hanggang saan niya kayang lumipad. Okay. Next. Saan yun? Humabol si Tech. Ayan. Ay, Tech naman ay yun. Ayun, as I have mentioned kanina, this is a good stock to monitor, no, for the swing traders. Dahil especially at 550, no, dahil yun yung SRO price, 'di ba? So that means may mga nakatingin na diyan sa presyo na yan. And pag ganoon, I believe pag lumalapit yung price point doon, pwedeng sumipa yan. Okay? So, on a swing potential, gano'ng kalaki ito kung sakasakali? No? Kunwari, I'll pick it up at 558, about 20% to the top. Okay? So, kung meron akong hawak na tech, anong gagawin ko? I'll hold. I'll set my cut loss at 550. While kung wala naman ako hawak na tech, then anytime here, between 540 hanggang 550 hanggang 560, I can do test buys. Test buy, let's say, if test buy for 50%, pagkatapos kapag na-confirm ko yung bounce, then I'll go with the other 50%. Okay. Next. ASIN. For ASIN naman, ayun lang, na siya. Nagtambay na siya dito sa 550 area. No, 550 area ang tinambayan nito ni ASIN. Which is good, no? At least kahit paano. Mas prefer ko talaga yung mga gantong klase ng movement, no? Yung tipong galing siya sa rally pero may consolidation. No? Kasi yun nagbibigay ng enough na pahinga dun sa stock for its next potential rally ulit, no? So sana mag-rally siya ulit. Okay? And if mag-rally siya ulit, then hopefully ma-break niya itong 940 or around 940. Okay. So again, kung meron akong hawak na ASIN, I'll hold, set my cut loss at 8 pesos. Kung wala naman, then I'll wait. No, hintayin ko siya dito. Gano'n pa kalaki itong 8 pesos kung sakasakali? Medyo sagad na siya actually. Kung pipick upin ko pa lang siya at 847, hindi na maganda yung upside ko eh. Itong nasa 11% na lang. May fees ka pa. So, papalo ka na lang mga around 9%. Sayang. Okay. Next. GMA 7. O nga, no? What happened to GMA? Nagpahinga na ba siya or tuloy-tuloy? Ayun, may pahinga si GMA. Which is good, no? Gusto ko yung ganyan. After nung rally, merong decline. Rally, decline, rally, decline. Diba? So, mas gusto ko yung mga ganyang klaseng movement. Yan. For GMA 7, kung meron akong hawak na ito, I'll hold. No? I'll set my cut loss. I'm looking at around 14 pesos. Kaya ko pa ba yung 13 based on the or masyado na siyang malaki? Masyadong malaki yung 13. So, cut loss ko, I would go with as low as 14 pesos. Cut loss lang yun Pero kung halimbawa wala akong hawak na GMA, tapos mag-aabang, given na nag-go all-time high itong stock na to, siguro I'll wait for, ilan na to? 1, 2, 3. 2 to 3 more candles. No?
If 2 to 3 more candles tapos hindi pa nabe-break to, etong magkano siya? 1468 or 1490, then I could potentially do test buy, no? Kasi again, that is just a play on all-time high. Medyo mahirap siyang hanapan kasi ng resistance dahil technically wala pang resistance to until candle 5, no? 3 to 5 candles yung tinitingnan ko before I can conclude na this is my new resistance. Okay. Next. 9:18 na. Okay, teka lang ha. Let me close out muna yung poll. Okay, and then show. View result. Ayan. Asan ako? GMA 7, SecB ang kasunod. Uy, nice. Nice for SecB. Yun nga lang, nauntog agad siya. Hindi man lang siya pinaporma, no? I'm actually considering na iangat yung support up to here sa 126. Hindi ko siya sa 126 kasi I am also seeing here itong mga reversals na nangyari dito sa past. Okay. So, ayun. Now, kung meron akong hawak na SecB, no, I'll be extra cautious dito sa area ng 126. Okay? So, siguro next 2 days, next 2 to 3 1 to 3 days, I'll see kung anong gagawin niya rito sa 126. Kaya ba niyang basagin to or kaya niyang i-break? Siyempre, kapag hindi niya kinaya, mauntog yon. So, at that moment na mauntog siya, then that will be my take profit. No? Pero kung halimbawa ma-breakout, then hold lang ako dun. Okay? So, that's for SecB. Next. Asan na? Ba't nawala? Ayun. Okay. Yun lang. Dahan-dahan yung pagbaba nito ni Pai. Nakakainis eh. $165 kasi yung titignan ko rito na support. Yung problema, pinabasag niya dun sa part na yun eh. So I'm now considering if I lower it to match yung ayan, itong part na to 163 din. Nagkataon lang, no? Pero kasi what I was looking at in terms of my reference are this. Ito. So nagkataon na nasa 163 din siya. Okay? Pero kasi again, ito yung problema kapag yung stock lumiliit yung candlestick niya, no. Lumiliit na rin yung volatility. Kasi kung imagine itong mga to, yung last 1 2 3 4 5 6 7 candles. Sobrang ninipis na nila, no? And that is also another sign of weakness para dun sa stock in terms of momentum, no? Even the volume is already declining. Nag-average na lang siya around 10 to 15 million per day. I remember Pa is doing like 50 to 100 million eh. Dito, mga area na to. So siguro kung meron akong hawak na Pa, I'll try to monitor, no. I'll let it
slide siguro up to 1.60. Pero that would be the maximum. Na pag 1.60 nabasag pa, then full sell na ako sa kanya. Kung wala naman akong hawak na pa, then because of what's happening, baka hindi muna. Mag-aantay na lang ako ng ng magandang rebound sa kanya. Okay. So, ayan. Pasensya na ha, masyado kasing unliit na kasi ng binibigay na candlestick nito ni Pe. Kaya nagkakaroon na ako ng hesitation sa kanya. Next, DMC. Ayan. So, ito naman, ang ganda naman, kabaliktaran naman nung kay Pa. Di ba? Road to 7 pesos. Hopefully, no, mag-stick itong sa 7 pesos. Kasi ang ganda ng ginagawa na niya ngayon, eh. Tingin ko pagka na-break tong 7 pesos, the next kasi is nasa around 820 na eh. Or yeah, mga 820, 825 level yung kasunod. No? Pag nabasag to. So kung meron akong patuloy, kung meron akong DMC, I'll hold. I'll set my cut loss 685, no? Gano'n siya kalaki sa 650? Ayun, 650. My cut loss, actually hindi naman na siya loss, di ba, kung sakasakali man. Pero just to preserve my profit, I'll cut it at 5%, which is 650. Okay? So, ayan. Kung wala naman akong hawak na DMC, then I'll wait. Hintayin ko na bumaba pa siya dito. No. Or, alternative niya is, of course, breakout. Next, DNL. Ayan. For DNL naman, okay, saan to? Ang ganda ng movement niya dito, no? Yun nga lang, ingat lang dito, itong last candle na to. Dahil potentially, this can develop into evening star, eh. Okay, evening star. So, what's an evening star? Once again, evening star is a bearish pattern. Ayan. That's an evening star, no? Long green candle followed by a manipis na candle or even doji, tapos followed by a red candle. Okay, so ingat lang, no? Kung meron akong hawak na DNL at this point, since medyo ginitnaan na rin naman niya yung aking range, I'll hold. And then I'll wait kung magbibigay siya ng red candle the next day. Okay, kung wala naman ako hawak na DNL, then I'll wait. Hintayin ko siya at around 780 level. IMI. Okay. For IMI, ano nangyari dito sa stock na to? Uy, nice. Bounce. This is a confirmed bounce candle, no? With relatively good volume. Yun nga lang, masyadong mataas yung candle na ginawa niya kanina. Kasi with this one alone, kung ang aking target is nasa 12 pesos, then my upside is just about 10% or less. No? So, yun yung dilemma ko dito for IMI. Okay? Kung meron akong hawak na IMI, syempre I'll hold. No? I'll set my cut loss at 10 pesos. Pero kung wala akong IMI, then I'll just wait. No? I'll just wait na bumalik yung presyo niya dito, no? And then another bounce candle. Pero sana mas maliit lang. Okay. Next is Emperador.
Oh, okay. Ang ganda nung ginawa ni MP 'no, MP talaga, ni Emperador nung nakaraan tapos nagbigay siya ng magandang pullback 'no, and then ngayon, 2 small candles. Is this a 52-week high or all-time high? Ay, hindi pa. Okay. Hanapan natin siya ng ano, ng next resistance. I will go here. Tapos dito 15. Grabe yung haba nitong candle na 'to. Ayan, siguro yun muna 'no. And then, let me go back, ayan. Oh, mukhang dun nga 'no, sa 13 siya. Potentially kasi untog candle 'to, eh. Pullback candle siya, it's a healthy one 'no, pero yun nga lang dahil dun sa lapit niya doon sa aking initial resistance na nasa ₱13, I would consider this as untog candle na rin. Okay, so kung meron akong hawak na emperador, what I'll do is, for the meantime 'no, ah, gaano kalaki pala 'to? This is about 9%, pero yung kabuuang range is 17, maliit lang din pala. Well, since sa emperador is nasa blue chip, okay, for emperador I'll hold 'no, I'll hold pero ₱12 yung magiging cut loss ko sa kanya. Okay? While kung wala naman akong emperador, then I'll wait. Hintayin ko yung ₱11. Bumalik siya at ₱11, no? Yun yung magiging waiting game sa akin dito. Land. Ayun lang. Ito, untog na rin to. Slide out na rin tong si Land. Wala na rin siyang ano eh. Wala na siyang catalyst basically. Well, technically, wala naman talaga siyang catalyst to begin with. Hindi ko alam kung bakit siya lumipad. No, but yeah. Lots. Okay? So, kung meron akong hawak na land, I look for opportunity to sell. No? So, maghihintay ako ng mga green candles. Pag at the initial sign na may makita akong green candle, I'll sell. Kung wala akong hawak na land, I look for other stocks na lang. Dahil masyadong wala. I'm not a big fan of those stocks na lumilipad, especially kapag hindi ko siya kilala. Kasi most likely na paglalaroon lang yan. Okay? Next. JFC. So, JFC. Nice. Rumi-rebound talaga siya sa ₱210, no? Which is good. Sana magtuloy-tuloy ito. Pero yeah, if meron akong hawak na JFC, currently nasa ano siya uptrend. So, kaya maganda rin yung movement talaga niya. Ito, from here, after this one, tumungtong lang siya saglit below that MA 200 tapos biglang sipa na agad siya paangat. Diba? So for JFC, kung meron akong hawak na ito, I'll hold. I'll set my cut loss at 210. While kung wala naman akong hawak ng JFC, then magkano pa ito? Maliit. I'll wait sa 190. So, hintay ko siya rito. Kung wala akong hawak ha. Ayan. Next is Ali. For Ali, ayun lang, untog yung kay Ali kasi. 2 beses siyang kumatok. Actually, 3 beses siyang kumatok pero hindi siya napagbigyan. No? So, isa dito, pangalawa to,
Pangatlo to. The next question is, magkakaroon ba ng pang-apat dito sa area na to? Since hindi ko alam yung sagot dyan, then what I'll do is, I'll keep on monitoring. So, I'll hold kung meron akong hawak. And then see kung ano gagawin niya. No? Between 37.20 hanggang 38 pesos. Mauuntog ba yan or hindi? Yun yung abangan ko. Pag nauntog, syempre, take profit na ako. Pero kung nag-breakout, then syempre, hold. Yan. What else? Ba't may StockSilog dito? Wala po akong stock. How I wish. Picor. For Picor, ay, ang ganda naman ng breakout ni Picor. May news ba kay Picor? Hindi ko alam eh. Breakout siya dito sa 345. No? So, kung meron akong hawak na Picor, I'll hold, syempre. I'll set my cut loss sa 345. Kung wala naman akong hawak, then I'll wait, no? Again, maghihintay ako ng ng pullback, no? For the pullback, I'll wait for tingnan ko, no, yung the next 1 to 2 candles kung magkakaroon ng mga red candle din dito. Hopefully, a candle na nasa taas pa rin ng 345. Just to be safe, no? Or safer than the rest. Yan. Okay. Next up is ABS. Yun lang. Yun lang. Nabentahan tong si ABS agad. Hindi siya nakabuelo eh. Well, maganda na yung umpisa niya, no? Yun nga lang nag-decline agad siya dahil wala ring walang catalyst eh. Yun yung alanganin kay ABS, no? So pwede siyang paliparin, which happened here. No, umaangat yung presyo, pero because of the lack of news to support the rally, then nag-take profit agad. Okay. Ganito na lang, no? Sige. I'll just select siguro last 4. So, ito. MPI, BSC, Green, at saka Monde. So, silang apat na lang po kasi it's already 9:35. MPI. Tapos, after nyan, sisilip na ako mabilisan sa my comment section and then we will conclude our session for today. So, ayan. For MPI, wala, naka-held hostage ito dito sa MA200. Ilang beses yun eh, oh. Pakita ko. So, ayan, oh. Initially, naka-recover, no? Pagbagsak niya rito, naka-recover ka, that's good. Pero kung papansin nyo rito, weak lang yung maabot sa MA200 and then nare-reject siya. Given its distance from here up to here, maliit lang, 2%. Pero dito around nasa 6%, no? Hindi ko na alam kung ubos na ba yung buyback na ito ni MPI. Parang hindi pa eh. Malaki pa yung buyback na budget na ito eh. Okay. So kung meron akong hawak na MPI at the moment, I'll hold. Pero I'll set the cut loss immediately at 390. Okay. Sa 390 ako magsiset ng cut loss ko. Kung wala naman akong hawak na MPI, then I'll wait. I'll wait all the way here. No? Nasa 370. Yung bounce down, yun yung bibiling ko. Tapos, target ko will be for 417 or 420. BSC. For BSC naman, wala pa to. Ang haba nung ano niya, oh. Konso lang tong si BSC. Pero, the good thing though is, the value turnover is really good, no?
Nagno-normalize na siya sa baba, oh. Wait lang, sorry. May nakasalang pala yun. So, nagno-normalize na siya dito sa volume. Pero yung normalized value niya is sa around 24 million, which is big, ha? Considering that BSE is not really, alam yun, a usual stock na tinitrade. So, this is good news for BSE pa din. Yun nga lang talaga, I just wish na makalampas na siya, no? Next. Green. Ayan. So, si Green naman, nangyari kay Green, wala pa. Okay. So, kulang pa. I'd like to see more candles, no? And hopefully, mag-break na yun itong 490. Tapos, kung mag-490 yan, critical na yung next. Either ma-breakout niya totally ito, which makes it, yeah, all-time high. Or, again, mauntog. Pag nauntog, it will now follow that potential cup and handle. Okay. Next. Last but not the least, I'll go with Monde. So, recently, ang ganda ng ginagawang movement ni Monde, no? All-time high siya ng all-time high. Despite the fact na remember ninyo nung kasagsagan during the IPO, maraming kumukot siya kay Monde dahil kaya siya daw mabigat or mahal o kaya wala masyadong future, no? And actually, isa ako doon, no? I bought Monde, pero I bought Monde, I sold sa first day ng 20%. Pero hanggang ngayon may hawak pa ako Monde. So natira ko na lang all in all, siguro mga nasa 30% of my initial. Hindi na ako nag-add up kay Monde. Hindi pa ako nag-add up ulit kay Monde. Okay? Pero right now, I am already up na rin sa aking portfolio for Monde. So, happy na rin ako kahit paano. No? Ayan. Ayan. For this stock, dahil nakakita tayo ng tumambay siya dun sa part ng 17 pesos. So, I'll wait for mga 2 to 3 more candles. Actually, siguro mga 2 to 3 more candles to confirm if 17 pesos is already the resistance. Kasi on an all-time high, usually I wait for about 3 to 5 candles. 3 to 5 candles after, no? To see kung kung yung recent high niya hindi na mabibreak. Yan. So again, no, kung meron kahawak na Monde, then syempre I'll hold. I'll set my cut loss sa 16 pesos. Kung wala naman akong hawak, then I will be waiting pa. No? I'll wait hanggang 15.50 or ma-develop ito and ma-breakout ulit. Okay? So, that is for Monde. No? Now, let me go back sa ating comment section. Silip lang ako, mabilisan lang ako may mga tanong dito or feedback. No? Cesar, request to share yung document for the breakout. Okay. Actually, matagal ko na siyang utang, no? Pero sige, ganito. Mamaya. Wait lang. Can I do it now? Para mabigay ko na siya sa inyo. I can upload this already sa website eh. Tapos kasi sige, ko-convert ko muna siya ha. I-convert ko muna siya kasi naka-PowerPoint ito. And then I'll post it sa dito sa website. So just ayun, check out StockSilog.com mamaya or hanggang tomorrow, Cesar. I'll post it there. Okay. Wag na muna ngayon. Ayusin ko pa kasi siya. Magkanong Pinoy hindi ko rin maalala kasi matagal na akong meron dito eh.
sign up for free. Yeah, you can sign up for free naman just to find. Kaso nga lang, konti lang, no? Even if you sign up, kasi konti lang yung, ano, ba't wala nakalagay? Yun lang, walang nakalagay, pasensya na. Siguro, Cesar, check mo na lang tong pinoyinvestor.com. Nandoon yun. Ayan, upgrade. Ayan, okay. So, ayan. Meron silang per month. Kasi nag per year na ako eh. Ayan. Sayang din kasi and I really plan to use this in a long term naman. So that's why I use yung 1 year premium na. Para at least nasa around 400 lang ako per month. Ayan. Kuya J, oo nga no. Maraming salamat Kuya J as usual. So guys, if you find this type of session helpful, please do like, share, and subscribe sa ating channel and also sa Facebook page. Yan, maraming salamat. Ayun daw, sabi ni Kamatis Man, merong promo po until Friday, 600 pesos off. Hindi ko siya nakikita rito. Or kahit naman sa main page na rin nila. Ayan, check it out kung you're interested, no? Sayang din yun, 600 pesos is still 600 pesos. Diba? Wilmore, compromise account, secure page, and dami scammers sa comments, ayun lang. Thanks Wilmore dun sa sa advice, no. Unfortunately kasi I can only block them and I am blocking them actually, no, parati yon, pero ang bibilis nilang gumawa ang dami nilang accounts unfortunately. So sige, after ng session na to I'll look into it to check kung saan na naman sila nagpo-post at kung ano-ano. Ito, last question na lang from Marco. Sir, the more na tinitest ang support and resistance, the more na humihina rin. Tama ba? Meaning kapag tinitest ng ulit, pwedeng basagin na lang. That is actually a good question, Marco, no? Normally, I would agree. No? The more na ina-attempt siya na humihina yung part na yon. Pero if you try to, if you try to analyze yung psychology nung support and resistance, makikita mo rin dun yung strength, no? Kung gaano kalakas yung support and resistance. Kasi imagine, ilang beses siyang babasagin and yet hindi siya nababasag, no? So kumbaga there's that inherent strength doon sa part na yon, no? I know medyo confusing siya, pero even sa akin minsan napapaisip din ako dun sa part na yun eh. And I'm still trying to gather more data on it, no? Kasi nabasa ko na rin yan, yung question mo na yan, na kapag kinakatok niya yung either support or resistance, eventually bibigay din yung support or resistance na yun, no? So, ayun. Unfortunately, kulang pa ako sa data. So, I cannot really confirm it, no, sa akin. Okay, sige. So, hanggang dito na lamang po, mga kapatid. Maraming salamat for tuning into our session. I hope na may natutunan tayo kahit paano, no? Kita-kits ulit tayo on our next StockWentuhan. Maraming salamat, everyone. Have a great night ahead. Bye-bye.